Yan guys, open lang natin yung Snapseed. Sandali open natin to. Yan. Yan guys, diba nakikita natin may mga nunal, hiwa sa mukha. So paano nga ba alisin siya sa pamamagitan ng Snapseed apps. So ganito, pasok niya lang yung pictures nyo na may malaking nunal, may mga malalaking hiwa or tagyawat, kung paano ito alisin. So ito po, tutorial po tayo ngayon. Medyo mahirap to, pero ituturo ko po sa inyo na tamang proseso ng pagtanggal sa ating nunal, tagyawat, an-an, buni, hadhad, kung ayaw nyo makita sa pictures. So gagamit kayo ng Snapseed apps. Okay? So itong Snapseed apps, pinasok ko na. Nada-download naman siya sa Google Play. So una-una, pindutin natin yung tools. Pindutin nyo yung tools at pupunta kayo sa healing tools. Kasi pag gagamitin nyo yung mga filter, halatado pero yung may mga normal na kayong pictures tapos may mga nunal kayo, ito lang gagamitin nyo para hindi magbago yung kutis nyo pa rin. So pupunta lang kayo sa tools, pupunta kayo sa healing tools. Yan, healing tools. So kung saan yung gusto nyong tanggalin, i-zoom nyo lang. Pwede naman siyang i-zoom out. So ganito po, i-zoom po natin. Ang gandang lalaki naman ito. Ayan. Nakikita nyo yung nunal niya, may nakikita kayong scars. Okay? So ang pag niyan, pumunta tayo sa healing tools, di ba? So pipindutin nyo ngayon yung healing tools. Dito, itatapat nyo ngayon sa nunal mo. Kasi pag filter, halatadong filter, burado ng pero ito, makikita mo pa rin yung buong buo pa rin, pero ang tatanggalin mo lang yung pinaka halimbawa kung may ganon, may tagyawat, ayan, kaya nyo makita. Ito lang, healing tools lang. Pindutin nyo, ayan, isusum nyo, ayan, itutok nyo lang, pindutin nyo ng kamay nyo, ayan, diba, nawawala. Healing na siya, ginaling niya yung man yan, nunal na malaki or tagyawat yan. Ito may hiwa siya rito, scars, tatanggalin natin yan sa pamamagitan ng healing tools. Okay, so ipupunas mo lang yan, nawala siya, diba? Diba? So kanina kasi, ito nakikita mo kanina, yan. So inalis natin ang healing tools, pinindot lang natin. Yan, nawala na. Diba? Yan. Malinis na. Diba? Yan lang, healing tools lang, gagamitin mo ang Snapseed ads. May nakita, kung ayaw mo makita yung ito. Kung ayaw mong magkaroon nito. Ito, kung ayaw nyong makita to sa pictures nyo. Yan. Yan. Pwede nyo gawin yan. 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 Ganun lang. Healing tools lang. Mag-download lang kayo ng Snapseed. Marami kang magagawa sa Snapseed. Pangit naman yung ganyan, di ba? So, ang tinuturo ko lang ngayon is paano alisin yung mga tagyawat, nunal, kung ayaw nyo may nunal dyan, ng malaking nunal, hadhad, buni. Yan. So babalik ko lang yung mata ko. Yan. Aside that, dito pwede ka pang i-check mo na lang and then pwede mo pang gamitan ng ito, pwede na pala natin pagandahin to. Ipo-portrait ko siya. Yan, portrait saturation para medyo mamula-mula ka. Yan. Tapos shadow ko lang. Yan. Diba? Tapos pwede mo i-looks like portrait.
Wow, portrait, di ba? Smooth. Pop. Yan, pwede ka mamili. Accenture. Yan. Marami kang magagawa dito. Pero doon tayo sa last edit, no? Po-portrait lang natin. Smooth. Yan. Yung karet lang. Yan yung karet na nagawa natin. Kung medyo nakakapalan ka sa kilay mo, pwede mong ayusin din to. Pwede mong nipisan yung kilay mo. Punta ka ulit sa tools. Tapos, yun. Hanapin mo ulit yung healing, ha. Basta doon lang muna tayo sa healing. Yan. May sobra-sobra kang kilay. Alisin mo. Yan, oh. Diba? Diba? Alisin mo yung kilay. Oh. Yan, oh. Diba? Kung mabawasan yung kilay mo. Okay? Ganun lang kasimple. Balik natin mukha. Pangit naman yan. Ayan. Ayan. Kung gusto mo i-bokeh yung likod mo, di ba yung iba gusto blurred yung likod. Gusto nila blurred, sila lang nakapokus, pwede mong gawin dito. Ayan, selective yan, ha, selective. Punta ka dyan, oh. Ayan. So, saturation. Ayan, gawin mong blue. Ay, hindi pala to blurred. Ano pala to? Makulay. Gusto mong blurred, pindutin mo lang uli yung tools, punta ka dun sa blurred. Saan na ba yung blurred? Details, rotate, brush, drama, portrait, vignette, double exposure, ayun, lens blur. Punta ka dun sa lens blur, yan. Focus mo lang yung mukha mo. Ayan. Focus mo lang yung mukha mo. Yan, sa photos tutorial tayo, ha. Tapos iba-blurred mo ngayon siya. Yan, mayroon siyang mataas. Yan. Naka-blurred na yan. Ikaw lang naka-focus. Tapos punta ka ulit sa tools. Gusto mo i-port portrait para kitang-kita talaga. Yun. Diba? Diba? Tanggal na yan. Nagyawat. Naging maayos na. So, ngayon, may gusto ka pang gawin, marami ka makikita dito sa mga tools. Kung gusto mo may mga lumang pictures gusto mong gawin. Mga lumang litrato. Yan, punta lang sa vintage. Yan, vintage yan. Ayan, mamili ka lang kung anong gusto mong pang post mo, i-vintage mo siya. Ayan, gusto ko yan, ganyan, makaluma. Save mo lang, tapos punta ulit sa tools. Kung gusto mong makita yung iba, marami kang pagpipilian dito. Ayan, may brush, marami pag-aaralan mo yung mga gamit nito. White balance, HDR, frames, kung gusto malagay ng frames, ayan, para hindi ka na mahirapan maglagay ng mga frames, para direkta mo na pa-print. Yan. Diba? Kaluma na. Ngayon, export mo na siya. Si-save mo. View mo. Photos. Ayan na. Wala na yung ano ko. Wala na yung scars ko. Complete na. So, pang profile pictures. Okay? Sana may natutunan kayo dito sa apps na Snapseed. Pwede nyo namang i-download to. Download nyo lang to. Nakukuha naman tayo sa Google Play. Pag-aralan nyo lang, yun na nga, yung paano lang alisin natin yung mga na ayaw nyo makita sa pictures na hindi kayo gagamit ng filter. Kasi pag filter, halatado eh. So, thank you guys. Don't forget to subscribe nga pala, Yulax TV. Anong gusto nyo ipa-edit. Messages lang kayo, ha? Subscribe nyo lang, click the button yung subscribe sa baba. Okay? Thank you and nice to meet you. Bye-bye!